yun guys, may unbox tayo na power supply ng Enplay. Yan. Yung kanyang GP series ATX power supply. Okay. So, ito yung kanyang yan. Yan yung kanyang mga future. Yan. Yan. Right. So, okay. Unbox natin. So, astig yung cameraman natin. Kahit ang kamay lang siya. So, ito yung kanyang heavy duty na power cord. Yan. Heavy duty siya guys. Heavy duty. Oops. Yan. So, naka-plastic na siya. Yan. Okay, ito na ating power supply. Yan. So, wala nang laman. Right. So, gagawin natin dito ay papakita ko lang sa inyo yung kanyang, so wala siyang switch, direkta lang. Yun ang karamihan ng power supply ngayon, wala nang switch. Mayroon pa naman pero sa mga ano yun, sa mga heavy duty na power supply na, yung mga branded. Alright. Yan. Okay. So ito yung kanyang wire, napakaganda na yung kanyang wire. Solid na stranded na black. Yan, flat wire. Yan. Wire siya. Okay, tingnan natin yung kanyang ano, yung mga pin. Kung ilan pin. Ang hirap mag-vlog na ano, walang cameraman. Yan. So meron siyang guys na 6 pin. Yan, meron siyang 6 pin. Buksan na natin kasi hindi naman to i-offer na dahil nabili na to. Saka marami pa tayong reserva nito, marami pa tayong stock nito. Sa mga gusto mag-avail, ilalagay ko sa description ng ating video. Sa Shopee, Lazada mayroon, ilalagay ko sa description. Nasa baba, ilalagay ko. Sa Facebook naman, PM lang kayo dyan sa page ko, sa Messenger, kung paano maka-order nito. Kung mayroon kayong mga katanungan kung supported ng CPU nyo, pwede kayo nyong magtanong kung kaya o hindi. Right, siyang SATA, dalawang SATA, tapos isang 4 pin. Right. Titingnan pa natin kung mayroon pang iba. Ito 24 pin to. Meron pa kayang iba. So guys, wala siyang other 6 pin or 4 pin, wala. So ito lang siya. Ito lang 6 pin. Itong 6 pin na to guys, ano to? Nahati ata o hindi. Ay hindi. Okay. Itong 6 pin na to guys, supported naman to ng supported to ng 8 pin saka 4 pin. Supported to. Kahit isalpak nyo sa 4 pin, 8 pin, pumapasok to. Ito yung sa ATX power. Yan yun. So yun lang kanyang ano, yun lang kanyang wire. Wala yung 4 pin sa mga dating board dati na 4 pin. Pero ngayon meron pa naman 4 pin. Okay. Okay, so yun guys, yun lang. Maraming salamat. So yun lang guys, hanggang sa muli. Bye bye.